Tinayin siya mga kaning. Nasa ilalim ba yan? Tubig. Nagba-vlog din kayo? Oo, kuya. Ikaw yung nag-viral sana, no? Nagano ang music video. Ah, music video. Hanggang mamaya pa kayo dito? Saglit lang kami. Nasaglit lang kayo? Kinuha ka lang ng ng tao doon? O nagkita ka lang dyan? May YouTube channel din. Anong YouTube channel nyo kuya? Edmond Montemayor. Sa amin kuya, SY Talent Entertainment. Ah, sige, mag-subscribe. SY Talent Entertainment. Gusto mo mag-sample? Sample naman dyan! Nakakagaling talaga. Salamat kuya. Thank you. Salamat, thank you. Yo, what's up mga kaaling, muling nagbabalik Edmond Montemayor, dugong Kabalen, dugong Kapampangan. Dahil nasa Modified General Community Quarantine na ang Pampanga mga kaane. Ayan, susubok kami mga kaane na pupunta sa isa sa mga pinagmamalaki ng Pampanga mga kaane, dito sa Sapang Bato. Oh my goodness! So ayan mga kaning, ito lang ang hirap sa pupuntahan namin mga kaning. Kasi dahil medyo liblib siya, kapag nasirahan ka dito mga kaning, talagang obligado ka na gawin mo talaga kahit sa gusto mo. Susungin natin yan kaibigan. May malaking bato, hindi natin kaya to. Baka natin yan. Babalik tayo mga. Babalik tayo mga kaning kasi hindi kaya yung may dalawang malaking bato naghihintay doon. Ano pa? 50. 50 pesos per head? Ay, sasakyan? Sasakyan po. Sige, no problem. Ayan, meron tayong dyan, pamangkin ng pinuno ng probinsyano. Kilala mo si pinuno ng probinsyano? Siya yung apo niya. Si Lito Lapid. Ayan, mabait talaga yung kaibigan natin mga kaning, ha? Napansin nyo. Salamat, ha? Bago ka makarating doon, parang may toll gate doon, no, kaibigan? Oo. Dapat pala lagi Parang tulong na lang yun. Oo. Galante ka. Oo. Paring Pogs, anong tawag sa mga malalaking bato na yan? Oo, malaking bato na yan pare, hindi ko yun alam. Wala pa tayong kasaysayan dyan, boss. Hindi, baka gutom lang, hindi siya makapag-isip ng maayos. Ako yung mga konting trivia. Oh, sige. Daanan natin. Mula sa aking mga kaibigan sa mga kapwa guru din, ay nagsabi sila na ito yung mismong dinaanan ng lahar. Okay. Kaibigan, walang chance bang gumuho yung mga bato na yan? Wala naman. Sa mga nagdaan lindol, Wala talagang... Hindi naman natibag yan. Okay, walang kasaysayan talagang pagtibag doon. So matitibay ito talaga. Matibay. Para, no? Oh my goodness, nandito na po tayo sa ating falls na pinaka-destination natin mga kaaning. Ayan po. Ako mga kaibigan. Diyan na po yung mga ibang mga turista. Oh my goodness. Parang hagdan pala. Ba't parang pangmalakasan yung mga Yes. mga bisita natin, Kasi- mga kaning? Baka mapagalitan ka. Ano sinasabi mong chicks kanina, Boss John Dillon? Wala akong sinasabing ganyan. Kaibigan. Parang may tinuturo siya kanina. Oh, kaibigan, pagdating natin dito, iba yung napansin mo eh. Akala ko mapapansin mo yung tubig. Wala akong sinabing ganyan. Si Paring Pogs. Napansin mo kaagad, paring John Dillon, yung mga babae doon. Sabi mo, wow, napakaganda. Bakit mo pinatatuto, kaibigan? Yan. Ito to. Sino ba yan? Tao ba yan? Hindi. Ano yan? Dahil trip-trip lang ng barkada na pariwara. Napariwala. Oo. Nasambulan. Pero kung matagal ko na siguro nakasama si John Dillon, matagal na ako namatay. Ikaw, wala kang balak magpatato? Wala pa. Bakit? Bawal. Natatakot ka sa karayon, no? Sabi mo kanina kaibigan, meron kang balak. Sabi mo kanina may balak ka eh. Sabi mo ipapatato mo yung pangalan ng misis mo. Wala akong sinabing ganyan. Sinabi mo dito pa sa pusod eh. Sa pusod mo ipapaano eh. Ipapatato eh. Hindi totoo yung kaibigan? Hindi totoo yun. Ito mga kaning, titikman natin yung luto na yan, no? Paring Ivan. Yeah, Ito. Yung samji niya mga kaning, meron siyang mushroom sa loob. At first time ko matitikman to, tingnan natin kung anong lasa ng mushroom. Tapos may chili paste sa labas. Ha. Sarap oh. Gusto mo? Kaya po mga kaning, nandito na kami sa pinaka hot spring ng Puning. Mainit talaga yung tubig mga kaning. Anong masasabi mo sa init ng tubig? Init ng tubig, talaga namang
Ayos sa katawan, marerefresh ka. Tama. Alam mo mga kaaning, yung cellphone ko waterproof to. Water resistant. Gusto mo masubukan? Subukan nga. Sige, ipipicturean kita sa ilalim ng tubig. Ibibidyo kita. Lunod mo, video mo. Ha? O, ibibidyo kita. Wait lang. Lumod ha. 1, 2, 3. Lubog. O, di na mga kanina. Nauto kita doon. Nakuha mo yan. Bibigyan ko ano yan, 8 points. Magandang tubig na to eh. Kasi kapag sinabi nating hot spring, gamot yan. Gamot yan para sa may arthritis, rayuma, diabetes, cancer, lahat-lahat na ng sakit mga kaning. Kapag nandito ka sa hot spring, para sa inyong kalaman, pwede ka magamot. Kaya ikaw, Boss Jandalan, ang hot spring nakakagwapo. Okay, panligo mo lang sa mukha mo yan. Oo. Tingnan mo. Para hindi natatalab to. Hindi na tatalab. Napakalinaw ng tubig. Napakalinaw ng tubig. Ayun, tingnan nyo. O, diba? Malinaw yung tubig mga kaaning. Alam nyo, yung mga tubig dito sa hot spring, pwede nyo namin yan. Joke lang! Joke lang! Wala akong nasa... Sa mga nag-alap po na jowa dyan. Oh. Naghanap ka ng jowa? Baka naman! Oh. Nagahawak! Babae, lalaki? So ngayon mga kaaning, umalis muna ako sa pagkababad ko sa hot spring ngayon mga kaaning. Kahit nag-enjoy talaga ako doon. Kasi meron ako naisip na prank mga kaaning. Kay paring Raymart at saka kay paring Jandalan mga kaaning. Ang gagawin ko mga kaaning, magkakaroon sila ng challenge. At ang challenge na to mga kaaning, ito yung tinatawag nating patagalan sa ilalim ng tubig challenge mga kaaning. Alright? Ngayon mga kaaning, bibilangin natin kung ilang segundo o minutong aabutin nila nang nakababad ang kanilang mukha mga kaaning. Ang unang magtitake ng challenge mga kaning si paring Raymart. Pero ang ipaprank natin talaga mga kaning si paring Jandalan. Kapag nakababad na ang kanyang mukha mga kaning, alam nyo na, iiwan natin siya mga kaning. So titignan natin ang kanyang reaction mga kaning habang nasa ilalim ng tubig, tapos iiwan natin siya nang nag-iisa doon habang marami ang tao nanonood sa kanyang mga Bahala na. Tingnan natin mga kaning kung magsasucess talaga yung prank natin ito mga kaning. Na mga kaning. Pare, paano yung panlumod? Paano yung ilang segundo kaya nakalumod dyan? Maximum, 30 segundo. Sige nga pare, bilangan natin. Try natin. Ito may bilang yan. Oo pare, may bilang ito. Nakaano yan. Ready? Bilangin natin lo. Meron tayong isang kaibigan talaga na ganito mga kaning eh. Na talagang ganito lang yung trip niya kapag swimming. Ready? 5, 6, 7, go! Oh my goodness. Nag-start na po siya mga kaaning. Ilang segundo kaya siyang nakalunod sa isang mainit na tubig. Ayan po mga kaaning. Tagal ah. Wow. Amazing. Ba? Magaling siya kaibigan. Wow, magaling. 30 seconds na siya. 40 seconds. Naka 40 seconds na siya. Wow. 40 seconds na siya mga kaning. Oops! 48 seconds! Congratulations! 48 seconds ka nasa ilalim ng tubig. Jandalan naman. Jandalan. Yan. Ready? Ready? May papakilala ka, makaramdaman. Yan paro, ikaw. Siyempre kung nakaya ng ating kaibigan na si Raymart na 48 seconds siya nasa ilalim ng tubig, ikaw naman. Subukan natin kung ilang oras ka or ilang segundo ka nasa ilalim ng tubig. Sige, yun. Ready? 1, 2, 3, go! Ayan mga kaning Ayos na, tara. Parang nga iban. Tinayin siya mga kaning. Nasa ilalim mo yan. Pare, tingnan mo siya, ang tagal niya din. Tingnan mo. Pare! Dito ka! Ba't parang nag-iba yung timpla mo? Hindi ka naman nagtatampo sa amin. Na, kumusta na? Nasa ilalim ko ng tubig.
Ha? Pare, tinawanan nilang lahat ako. Nagtatabo ka? Hindi pare, wala naman. Hindi parang nag-iba yung ano emotion mo eh. Ba't parang napipigon ka na? Wala yun. Pero ganun pa man mga kaning. Nakita nyo mga kaning ang bagong uri ng isda? Isang uri ng isda na kalahating katawan lang ang nakababad mga kaning. Oh, ano pangalan mo kung isda ka? Putete. Butete. Yo, what's up mga kaaning? So ngayon mga kaaning, tapos na ang ating pagliligo sa tinatawag nating puning hot spring mga kaaning. Ngayon mga kaaning, ang gagawin natin ay maghahanap tayo ng CR na pwedeng pagbihisan natin mga kaaning. Kasi sa pinuntahan nating lugar mga kaaning, walang CR. Okay, so kapag naligo ka mga kaaning, hindi mo alam dito kung saan ka magbibihis pagkatapos mong maligo. So ako ito mga kaaning, kung mapapasin nyo, no? Ikot ko kayo. Hahanap pa lang tayo ng isang lugar kung saan walang makakakita sa atin kapag tayo ay alam nyo na. Alam nyo mga kaning, ang daming naapektuhan ng COVID na yan. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa buong mundo. Kasi dumanang summer. Ni isang outing, hindi man lang siguro natin natikman, mga kaaning, na magtampisaw at maligo. Katulad ng ginagawa natin dati mga kaaning. Pero mainam na sinara talaga ng gobyerno ang mga resort na yan kasi mga kaaning, mahirap naman. Nagsasaya-saya tayo sa beach, resort, at kung ano pang paliguan yan mga kaaning. Pero after ng saya na yun, anong kapalit nun? Diba, hindi ba't kalungkutan? Mas maganda na sigurong kalungkutan muna lahat, sakripisyo muna lahat. At pagkatapos sa sakripisyo na yan at kalungkutan ng pagdating sa COVID na yan mga kaaning, pagkatapos nun, kapag napagtagumpayan natin to, edi back to normal na, di ba? Mga kaaning, sino ang isang tao doon? Oh my goodness. Sinalsalan mo niya. Pare, ano ginawa mo? So yun mga kaaning, maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please mag-subscribe ka na and click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Muli, maraming salamat po. Peace!